Hi po, mega mega love shoutout po sa 2 million people in the house. Hi for Twofer, mega mega love shoutout.
Nag-live ka madaling araw. Tabo talaga na blue. Siguro ang laki na ng WH mo kasi ang haba ng LS mo. Bili ka bago pag nasira ang cellphone mo kasi nga ang haba-haba naman kasi ng LS mo. Ilang oras ba LS mo? Dapat 2 hours lang. For two for patamsak ako sa min-upload ko ha. May mga upload ako dyan, tamsakan mo. Dan na ako tamsak sa'yo ha.
Okay, sige, ingat. Kung saan kayo pupunta, ingat-ingat lang. Tamsakan mo mamaya ha, yung mga video ko. Okay, salamat. Kung lahat ng upload ko tutusukin mo.
Salamat po sa 4 million likes. Okay for Twofer, okay lang. Salamat. Ingat-ingat. Basta tusukin mo muna yung mga upload ko dyan, ha. O, sige for Twofer, okay lang, baba ka.
Mega mega balog shoutout sa iyo, Isabella. Salamat sa pagtamsak.
Ako'y magpapaalam na. Maraming salamat po sa 1 million people in the house dyan at sa 6 million na patamsak. Maraming salamat po sa pagsama sa akin. Bye!